Hindi pa. Ano po yun, sir? Nag-aaral ka ba? Nag-aaral po, sir. Kokopya na lang, mali-mali pa. Hindi po ako nangopya, sir. Hindi ko po gawain yun. Siyempre hindi mo aaminin. Sir, hindi po talaga. Bumabagsak ka sa subject ko. Alam mo ba yon? Opo. Talaga? So what are you doing about it? Mahina po talaga ako sa math, sir, eh. Mahina. Kulang ka lang sa effort. Pinipilit ko naman pong aralin. Well, based on your grades, obviously kulang pa. Di ba? Ano ka? Bisa ka. Tutor ka ka. Magkano po kanta, sir? Ba't pera ka din pakikarkulan mo? Era na ka man singilan, mo isipan ta. Nano? Bisa ka o wali? Sige, sir. Balang kapilan po. Mga Tuesday and Friday. Twice a week after class hours. Pero mas masantin nung umpisan ta ng ngayon. Abang fresh pa kayong utak mo rin ang problems nandin. Oh, ngeni. Pwede ngeni. Mag-fumigate talaga niya, no? Mas masanting nung private. Nako rin, sir. Taga San Isidro ka, di ba? Opo. Oh, muli na ka pa mo. Puntalan mo ko kaya kami po ang mga bandang alas 4. Total pareho ta naman ulit yan. Ah, taga San Isidro kayo rin, sir. Ano pong address yun? Save mo yung number mo kaya ni. Text kay ng address. Ang magawa ng sigarilyo ngayon ni Kimbag mo. Mamay ko po balo, nang naman lang makanyan eh. O tayo mo balo, tacho kayong bag mo. Sinay ko lang rin gamit ko nandun, nalanin mo yun. O anong chinek, may o tacho pinining sigarilyo ngayon. Po balo kasi yun, kung lang rin gamit ko nandun. Mali kayo po, ma'am. Sera kayo mo yung bag na. Makabulat niya po kasi. Macho na ako! Ay, basic ka ba yun? Hinga na ako. Mayatagi ko kika. Napalating ulam. Saguli na yun eh. Bagyan na mo. Ay, itong yan kasasandal ken, marinat ken. Learn sin cake. Ayan, mga snaing polo mo. Ako na hata. Lukas mo na yan. Tipyan kaya poto. Ay, ma. Mako ko pala po ito. Mga 4. Okay.
pala'y animal. Yes! Ito po yung kanta, no? May magaling ayan, si Carmen. Tao po. Sir? Oh, giras ka rin eh. May kinit. Malaos ka, lung ka pa. Mangkatapan eh. Alin na po, makakarinig po. Ah, sagapan da kaya ta eh. Patsyan lang yung pangrengaliwang tao, lalo na librik, tatago ka mo. May kinit. Mangkatapan, may kinit. Ah, talaga? Pero kayo may kakapatid. Atlo kaya po. Ang pinang ka. Bunso po. Ako mo yung lalaki. Noring at siya, muna ka rin lang. Itapong metong kukwaya pong nursing ng USP. Tapos, itang panganay po, Mago Braya Korea. Ay, napanguna mo, itatamong mangkan, pakapangan mo. Ang ini pang nasa, karakalo, pakapangan mo. Mangka. Ganita mo, sir? Di, kaya lahat ang kwarto ko. Maya mo ken. Ayan kayong sigarilyo ko. Ikay mo dili ka ni sir. Pasimap. Alaya. Kaya yung hari ko, mete na lang. Kaya kapatid ko, tsula kayong aliwang bansa. Pagpaten ko lang, bayo lang meko. Hanggang ngayon eh. Wala kayong communication. Eh di ka nung po tinakay ni sir. Hali? Sanayan mo yan. Oh, teka lukluk. Ala naman ba yung makalukluk eh? Lukluk ka! Umpisan ta niya, sir? Karapan mo o kapapangan ta pa eh. Painawa ka ta pa. Maya pa. Managay ka pa ang DVD. Mamili ka ka ng sa anong buri mong album. Alin na po, sir? Marino ka pa mo. Maya pa. Hindi na yung albenta sigurado ang buri mo.